gawin. Hi guys! Dito na kami.
Hello, andito kami ngayon sa, saan inibig? Sa Magubat. Nanguha po kami ng kahoy. At ayun muna sila, nangunguha ng buko. Kakainin namin maya-maya lang. Andun sila nangunguha. Andito. Napangahoy na kami kanina. Nakauwi na kami ng 3 sako ng kahoy. Panggatong. Ano, masasabi mo? Kami kakain ng buko. Ayun sila, saglit lang.